At yun na nga guys, so syempre may pag-giveaway din si Cubot
So, paano maka-join sa kanilang giveaway? Napakasimple lang naman ang inyong gagawin. Napakadali lang naman ang kanilang mechanics. Ipapalo nyo lang ang kanilang Facebook, Instagram, Twitter, at syempre ang kanilang YouTube channel. At marami pang iba. So, ibibigay ko yung link sa description box nang sa ganoon pwede kayong maka-join or makasali sa kanilang giveaway na Cubot X30. So, malay nyo kayo ang manalo ng device nila na Cubot X30. So, ano pang hinihintay nyo? Mag-join na kayo sa giveaway ng Cubot. Meron pa silang natitirang 6 hours. So, pagkakataan nyo na guys para maka-join kayo sa kanilang giveaway at malay nyo nga kayo ang manalo ng Cubot X30. So, ayan lang guys yung mga gagawin nyo para maka-join kayo sa giveaway. At hanggang dito na lang. This is Uptech Reviews. For more video, please like, share, and subscribe and hit the notification bell button para lagi kang updated. Bye!